so cool. Bata pa ko cool. Ang Call! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas! Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral na naman ang isang pick-up matapos paulit-ulit nitong binangga ang isang motor. Sa kuha ng cellphone video, kitang-kita na ilang beses na inararo ng isang pick-up ang motorsiklo sa may San Jose del Monte, Bulacan. Napag-alamang lasing ang nasabing driver ng pick-up. Nang magsumbong ang rider sa isang off-duty na enforcer dahil winasak ang kanyang motor. Nakitang agad pinasakay ang driver sa kanyang sasakyan at pinasibat na sa lugar. Sa karagdagang investigasyon, magkasama palang uminom ang driver at ang nasabing enforcer na off-duty naman sa panahong iyon. At bukod pa rito, napag-alamang kapatid din ng driver ang isang kumakandidatong vice mayor sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa kabila ng insidente, nakipagkasundo ang driver sa may-ari ng motorsiklo at nangakong bayaran ang pinsala sa kanyang sasakyan. Pati na rin ang mga araw na nawala itong kita sa kanyang pamamasada. Naharap sa ngayon ang driver sa kasong reckless imprudence resulting in damage to property. Kaya kabisyo, if you drink, don't drive. If you drive, don't drink. If you drive, don't become a babaero. Ay, Sino? Ako? ang layo naman. Kailangan pa bang i-memorize yan? Morning call. Morning, Kabisyo. Feel good morning! Manila ako ay nananabik. Martes, April 8, 2025. May buta ka ninyong tanan. Sa oras sa 7:31 ay kasama niya ng pambansang pambansang Angkol Tagol! Kasama rin ang dahilan kung bakit ka maagang nanonood ng radyo, ang pambansang tita Tanya Chinita. Galit sa babaero pero marupok. Ganyan si Tita Max humakagat parang lamok. With the pambansang senior Mangkador! Thank you so much. Good morning. Yehey! Good morning. Magkano ba yung motor na nawasak? Ha? Magkano yun? Pati yung Bakit pick-up? babayaran mo? Ay, hindi, ninanong ko lang. Di ba pwede magtanong? Di ba pwede Di ba pag magtanong? nagtatanong kasi ibig sabihin merong Babayaran o you offer bibilhin. na solution. Ganyan. Sila lang yung may problema. Doon Napaka-chismoso mo, tinatanong mo lang. Oh, ganun talaga. Chismoso mo. Ako lang ba? Pati yung mga nakikinig natin ng kabisyo, chismoso din yan. Pero grabe no, isang mauwi na naman sa road rage tong ganito. Totoo. Kasi kung titignan mo yung video, Tits, talaga yung motor, nakahandusay na yung motor, binangga ng binangga, parang Maniwala na ako. Dali lang. Ba't may ganun? Parang Si Uncle, maniwala yung demo talaga. okay, winasak talaga yung motor, tas ginulungan. Ang then mahalaga, sumipat. wala namang masyadong At saka yung driver ng motor, hindi naman siya safe nasaktan. naman siya. Oo. Pero yun, may Porque kapit. ba? May kapit. May kapit ganyan ba kayo, ha? Ako, nagbayabang ba ako? Bakit kanino ka ba may kapit? Sino ba kamag-anak mo? Sila ang kumapit sa akin. Uy, bakit? Mga businessman. Talaga? Relatives ko yan. Kilala mo yan?
Relatives ko yan sila. Mga may-ari Sige nga, ng sino malls. may awi? Ano may-awi? May-ari ng MOA. Muwa? Muwa. 5. Oh, hindi alam. May-ari ng... Sabi niya kasi, huwag daw sabihin. Kasi confidential eh. Hindi mo pwede sabihin, confidential nga eh. Sino may-ari ng terminal sa, Rotonda? Terminal sa Redonda. Nagsabi rin siya na huwag din banggitin ang pangalan niya. Sino may-ari ng... PTX. Oo. PTX. Sabi rin niya, kumpare ko yun eh. Sabi niya, Sino may-ari ng Sogo? ha? Sino may-ari? Kilala mo? Hihingi ako ng discount card eh. Oh! Pero yun na nga, dahil ba may kapit, ay Oo. naninira ka na ng Parang motor ng aangas-angas motor na. o siguro nagit-git na ng motor. Tapos na bad trip kasi nga nakainom. Tsaka Anong kaso kapag nakainom? reckless imprudence resulting to drunken master. Nakainom eh. Last mo na yun, Okay, sabi ko nga. Hindi na pwede ulitin yun. Hindi na, Pero hindi ba, don't drink Ano yan? and... Don't drink and judge. Hindi, letter D to nagsasimula. Letter D. If D. you drink, Don't drink and... dive. Kasi pag nagda-dive pag nalasing eh. Nagda-dive. Hindi, Kahit wala tubig. medyo katunog. Don't drink and... Katunog. Die. Die with a smile. Katunog. Hindi naman ganon. Don't drink and... May hawak tong manubela. Don't drink and... May hawak ng manubila. Don't drink and divert? Dinivert kasi may manubila eh. Ginanon yung manubila. Dinivert. Hindi, ano to? Don't drink and... Nakakakita ka ng stoplight dito. Don't drink and... Nakakita sir. Don't drink and... Pagod na ako. Don't drink and... Babaero. Ay! Ano? Don't drink and mambabae. Ay, si Jojo Kahit ka. ginagawa nyo yan lagi na iinom kayo, tas may kasama kayong chicks, don't do that. Ganun ba yun? Yung lasing yung pag-uusapan natin, grabe kayo. Yung tricycle driver. Hindi nga, yung driver tsaka yung... Nainis talaga ako sa ginawa niya. Sa driver. Sa lasing. Ayun na, sumuka sa gilid. Kasing tabi. Yung lasing. Yung driver. Babaero kasi. Yung driver? Oo. Ay. Di ba? Kawawa naman siya. Yung ano... Oo. Sino kawawa? Tricycle driver. Hindi, yung lasing. Ba't siya kawawa? Andusay eh. Yung lasing! Yung driver. Wala nang malay pagkagising niya, umaga na. Yung lasing? Yung driver. Sumuka nga eh. Oo nga, yung lasing nga. Higupin ko nga. Yung suka ng lasing. Ay! Sayang sisig ang pulutan. Anyway, good morning. Mga kabisyo, standby lang mga drivers! Dahil mamaya mamigay tayo ng 2,000 pesos sa ating Love knows no boundaries. Susunod na yan! Aking sinta